Muling nanawagan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR na protektahan ang mahigit 500 kilometrong Sierra Madre Mountain Range upang maiwasan ang epekto ng pagtaas ng temperatura sa buong mundo at labanan ng climate change. Sa pagbisita ni Environment Secretary Roy Cimatu kamakailan sa lalawigan ng Aurora, binigyang diin ito ang pangangailangan na palakasin ang pagprotekta sa kagubatan ng Sierra Madre na nagsisilbing natural barrier o harang laban sa malalakas na bagyo at binabawasan din ito ang malalakas na hangin na posibleng magdulot ng mapaminsalang bagyo. Ani Cimatu, kailangan bigyang prioridad ang protection at conservation sa Sierra Madre. Ang pagligtas daw kasi sa nasabing bulubundukin ay katumbas ng pagligtas ng maraming buhay mula sa pinsala at pagkasira na dala ng mga kalamidad. Kilala ang Sierra Madre bilang pinakamahabang bulubundukin sa bansa. Sakop nito ang nasa 1.6 milyong ektaryang lupain na nagsisilbing tahanan ng mga old-growth tropical rainforest. Hindi rin may kakailang biological importance nito, kaya naman kinukonsidera rin itong mega-diverse ecosystem dahil tahanan din ito ng dang-dang wildlife species na endemic sa Pilipinas. Ayon naman kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DNR Central Luzon, kabilang ang forest protection at biodiversity conservation sa mga priority programs ng kagawaran at pinalakas ito sa mga probinsya ng Aurora, Nueva Ecija at Bulacan na binabagtas ng Sierra Madre Mountain Range. Nasa 130 forest rangers at protection officers ang nakatalaga sa lugar upang paigtingin ang pagpapatrolya at maproteksyonan ang nasa 15 protected area at 21 watershed sa Sierra Madre. Dagdag pa ni Moreno, nagtayo ang DNR Central Luzon ng 8 forest product monitoring stations na nakapwesto sa entry at exit points sa mga pangunahing ruta. Pinalakas din ng DNR ang information, education at communications program tungkol sa kahalagahan ng Sierra Madre at inilunsad din kasama ng USAID ang Protect Wildlife Program noong 2018 upang labanan ng wildlife trafficking. Nakiusap din si Moreno sa publiko na maging mapagmatsyag at i-report sa pinakamalapit na opisina ng DNR ang sino mang gagawa ng mapaminsalang aktibidad sa Sierra Madre tulad ng illegal logging, poaching at encroachment. Ang mga ganitong illegal na aktibidad at iba pang environmental violations ay maaring i-report sa DNR Region 3 hotline number. Jennifer Salenga, CLTV News.